Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay ating tatalakayin ang tungkol sa pagsumikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatatag ng nagsasariling pamahalaan. Sa araling ito, matutunan mo ang most essential learning competency o MELC na naipaliliwanag ang mga pagsusumikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatatag ng nagsasariling pamahalaan. Pero bago natin talakayin ang ating bagong aralin, subukan mo muna sagutan ang paunang pagsusulit. Panuto: Isulat sa patlang kung ano ang isinasaad sa pangungusap. Piliin sa katabing kahon ang inyong sagot. nga natin ang gawa mo? Kumusta ang iyong unang pagsusulit? Mataas man o mababa ang iyong marka ay walang dapat ipangamba. Ito ay pag-alam lamang na kung ano na ang iyong nalalaman tungkol sa aralin. Ngayon naman ay magbalik tanaw tayo sa nakaraan nating aralin. Panuto, ayusin ang mga jumbled letters batay sa ibinigay na pahayag upang mabuo ang tamang salita. Una, pamahalaang pinamumunuan ng Amerikanong gobernador. Pangalawa, patakarang ipinatupad kung saan sa pilitang magiging kasapi ng grupo o samahan ang mga Pilipino tungo sa pagbabago pangatlo patakarang ipinatupad upang masupil ang diwang makabayan ng mga Pilipino at pang-apat pamalaang pinamumunuan ng mga militar. Kumusta? Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling. Ngayon ay atin ang tatalakayin ang ating aralin ang pagsusumikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatatag ng nagsasariling pamahalaan. Tama ka! Ang ating mga kababayang Pilipino noong panahon ng pananakop ay maraming naging karanasan kung saan hindi rin nila nagagawa ang mga gusto nilang gawin lalo na para sa bayan dahil nasa ilalim tayo ng pamamahala ng mga dayuhan. Marami ang nagalit Nainis at nalungkot. Subalit hindi naging hadlang ang karnasang ito upang tumigil na sila sa pagsusumikap na maging malaya, makapagsarili at magawa ang mga nais nagawin, lalo na para sa bayan. Paano ba nila ito naisagawa? May mga hakbang na isinagawa at batas na ipinatupad para sa pagsasarili ng ating bansa. Tinatawag itong Pilipinisasyon o paglilipat sa mga Pilipino ng pamahala sa Pilipinas. Narito ang naging mga pangyayari. Philippine Organic Act of 1902 o Batas Pilipinas 1902. Holyo 1902. Ginawa ni Henry Cooper, isang congressman ng Amerika inilipat sa kongreso ng amerika ang pamamahala sa pilipinas batay sa batas na ito itinatadhana nito na magkaroon ng talaan ng mga karapatan ng mga mamamayang pilipino magkaroon ng mga kagawaran ng pamalaan, magkaroon ng kinatawan ang Pilipinas sa Kongreso ng Amerika at magtatag ng Asamblea ng Pilipinas sa taong 1907 na binubuo ng mga Pilipino. Ito ay natupad at naisagawa ng pagtatag ng Asamblea noong 1907. Nagkaroon ng pagkakataon si Manuel L. Quezon at Sergio Osmeña na makalahok sa pamamahala sa pamahalaan. 1913 to 1921 Nang naging gobernador ng Pilipinas si Francis Harrison ay nagkaroon ng higit na pagkakataon ang mga Pilipinong makilahok sa iba't ibang gawain ng pamahalaan. Nahirang ang nakahihigit na bilang ng mga Pilipino sa Philippine Commission. Hinirang ni Harrison, si Nahaymi de Vera, Vicente Singson Incarnacion, Victorino Mapa at Vicente Lustre sa mataas na kapulungan ng batasan. Marami pang Pilipino ang ipinalit sa mga Amerikanong nagretiro na sa serbisyo. Batas Jones o Philippine Autonomy Act of 1916. Ang batas na ito ay akda ni William Atkinson Jones at dito lubusan nang napasakamay ng mga Pilipino ang sangay ng legislatibo ng pamahalaan. Isinasaad dito na ang layunin ng Amerika sa pagsakop sa Pilipinas ay hindi sakupin ito kundi ang ipagkaloob ang kasarinlan sa mga Pilipino. Sa sandaling ito ay magkaroon na ng matatag na pamahalaan. Itinadhana din nito ang pagkakaroon ng tatlong sangay ng pamahalaan: ang ehekutibo o tagapagpaganap, lehislatibo o tagapagbatas, at hudikatura tagahukom, ang lisatibo ay may dalawang kapulungan, ang mababang kapulungan at ang mataas na kapulungan. Iba pang misyong pangkalayaan. Nagpadala ng mga sunsunod na misyong pangkasarinlan ang mga Pilipino sa Estados Unidos upang hilinging ipagkaloob ang kasarinlan sa bansa sa taong 1919 hanggang 1923 taong 1924 ay nagpadala muli sa pamumuno ni Isauro Gabaldon at sinundan ni Naclaro M. Ricto at Manuel L. Quezon. Marami pang misyon ang ipinadala noong 1925 hanggang 1931. Subalit bigo ang lahat na dahil nangamba ang Amerika sa makakaepekto nito sa kanilang kalakal. Taong 1933, Naging matagumpay ang misyong ipinadala sa Kongreso ng Amerika na pinangunahan ni na Sirius at Manuel Rojas sa pamagitan ng Batas Harris Cutting. Batas Tiding Smack Hindi naibigan ni Manuel L. Quezon ang ilang isinaad ng Batas Harris Cutting kung kaya't humingi ito ng mas magandang probisyon at nabuo ang Batas Tiding Smack taong 1934. Dito ay malinaw na isnaad ang unti-unting paglilipat ng pamahala ng mga Pilipino sa Pilipinas upang maihanda ang bansa sa lubusang pagsasarili ay gagawin ang mga sumusunod. Pagtatatag ng malalas sariling pamahalaan na tatagal ng sampung taon. Pagkakaroon ng kumbinsyon na maghanda ng saligang batas. Pagkakaroon ng plebisitong magpapatibay ng saligang batas. Paghahalal ng mga mamumuno sa malasariling pamahalaan at pagtatakda ng araw ng pagpapahayag ng kasarinlan ng Pilipinas sa Hulyo 4, 1946, matapos ang sampung taon ng malasariling pamahalaan o pamahalaang commonwealth. Sa Batas 1935, gaya ng itinadhana ng batas, nabuo ang Saligang Batas 1935. Kasunod nito ay ang pagkatatag ng Pamalaang Kumunwe. Napansin mo ba kung gaano ang naging pagsisikap ng ating mga kababayan hanggang sa mapagtagumpayan nila ang pagkakamit ng Katsarinlan, Magpatuloy tayo sa mga gawain upang lubos mo pang maunawaan ang mga naging pangyayari. Para sa unang gawain, kilalanin ang mga naging kaugnayan ng mga taong nasa larawan sa naging proseso ng Pilipinisasyon. Isulat ang sagot sa patlang. Una, naging pangulo ng pamahalaang Commonwealth. Pangalawa, may akda ng Philippine Organic Act of 1902. Pangatlo, may akda ng batas Tidings-McDuffie. Pangapat, may akda ng Philippine Autonomy Act of 1916. Panglima, mga Pilipinong nagdala na ang batas Herwis Cuttings sa Pilipinas mula sa misyong pangkalayaan. Ganito rin ba ang mga sagot mo? Magaling! Pinahanga mo ako! Batid ko na lubos mo nang naunawaan ang ating aralin. Lagi lang tandaan, hindi naging madali ang naging paglalakbay ng ating mga kababayang Pilipino sa proseso ng Pilipinisasyon o unti-unting pagsasalin sa mga Pilipino ng pamahala ng bansa mula 1902 hanggang sa maitatag ang pamalaang Commonwealth noong 1935 ay unti-unti ang naging pagsasalin ng kapangyarihan sa pamamahala. Ilang batas din ang ipinairal upang maisakatuparan ito at masasabing ang batas Tidings mcduffie ang pinakanagbigay daan tungo sa lubusang pamamahala ng mga Pilipino sa bansa. Maraming mga pagsubok at pagsasakripisyo muna ang pinagdaanan at ikinugol subalit sa huli ay naging matagumpay daman ang kanilang mga naging pagsisikap. Sa katunayan, hanggang sa kasalukuyan ay tinatamasa natin ang natamong kalayaan. Ngayong alam mo na ang pagsusumikap ng mga Pilipino tungo sa pagtatatag ng nagsasariling pamahalaan maaari mo na rin sagutan ang iba pang bahagi ng module. Katulad ng pag-alam sa natutuhan, pangwakas na pagsusulit at pagninilay. Muli, ito si Maestro Tudeo na lag nagsasabi mag-aral ng mabuti sa pagkakaroon ng magandang kinabukasan, iyan ang susi. Maraming salamat, ingat kayong lahat.